Hello guys! Welcome to my tutorial. Okay, ang gagawin natin, go to PRN contribution. Click generate PRN. Yan. Malalabas na generate PRN. Okay, mayroong membership type. Click nyo lang yan at choose voluntary. Pag may nag-pop up, click okay nyo lang yan. Tapos, applicable period is 1 month lang yung babayaran natin. So, sa akin is July. Month of July. Yan, year 2021 to July 2021. So, sa contribution, meron table dyan guys sa 2021 table. So, pupuntahan natin. Ito yung voluntary membership and non-working spouse. So, nakikita nyo rin guys kung ilan yung income nyo monthly. Tapos, yung amount, equal amount na i-contribute nyo. So, select nyo lang dyan guys. So, ang example ko dito sa akin is 10. So, 1.3 ang sa akin. Ayan, guys. So, ayan, 1.3. Hanapin natin yung 1.3. Ayan, 1.3. Tapos, submit request nyo lang, guys. Napakadali lang, guys. Click nyo, submit request. Pag may nag-pop up, isahin nyo. Yan. Tapos, click nyo lang, okay. Ayan. So, meron tayong print statement account. Pwede nyo din i-print ito, guys. Ipakita ko sa inyo ha. Okay. Yan. So, ito yung SOA. Ito lang yung dadalhin nyo guys pag kayo ay nagbayad. So, pwede din kayo magbayad dito sa bayad center at pwede din sa GCash. So, sa example na to, sa GCash natin babayaran guys. So, back to PRN. Yan. As you can see, nakikita nyo, pending pala yan guys, for payment pa. So, hindi pa hindi pa yan maging voluntary kung hindi nyo babayaran. So, next. So, nandito tayo ngayon sa GCash. Dito natin babayaran yung PRN. So, first step natin, punta tayo sa P-bills. Yan, hanapin natin yung government. Ito. Tapos, scroll lang kayo. Makikita nyo yung SSS PRN. Click nyo lang yan. Tapos, itong account type, PRN. Yung payment reference number, yung PRN na ginawa natin kanina, i-input nyo lang dito guys. Make sure na hindi kayo magkamali kasi napaka-importante nun. Tapos, yung amount na inaano natin kanina. Tapos, pure type, voluntary contribution. Tapos, email is optional guys. Pwede din na maglagay, pwede din na hindi. So, click next lang. Yan. So, sa akin, hindi ko pa na-enter lahat ng mga kinakailangan. So, yan lang guys. Ito lang muna yung ipapakita ko sa inyo ngayon kasi yung balance ng GCash ko hindi pa aabot sa amount na babayaran ko. So, next time, update ko kayo
kapag natapos ko nang bayaran ang aking SSS.